You gotta stay positive in such a negative world. LG error. Door switch problem, magnet, ito yung sensor. Didikit ko. Maano? Gumagana? Gumagana. Kaso medyo malakas dapat kasi may ano pa to eh. Maganda sana yung sa speaker. Malakas pala yung pa na yan, no? Ayun o, gumana o. Durog siya eh, durog. So yung problema mga kalibot yan, nawala yung magnet. Kaya mayroong mga itong hawak dito. Parang dito.